mga fake medicines dahil maaaring hindi tama ang mga ingredients o kaya ay mali ang dosage ng mga ito. Maaari ka rin makaranas ng mga hindi inaasahang side effects o kaya ay lalong paglala ng iyong sakit. Upang makasiguradong ligtas, kailangan ng mga mapagkakatiwala ang gamot sa mga inalang natika at makasiguradong safe at legalidad ng gamot. Hanap ina-check dahil pag may check, that's right na. Malinis na tubig na yung ininom, ang tubig yung may pinapupuno pa. Madalas ba mananakitan siya ng iyong kapamilya dahil sa diarrhea o pinaulaan ng malinis na tubig? Gumamit ng Aqua Touch Drinking Water Disinfectant Tablet. Ang tubig ay buhay. 2% sodium is na generic na mapapunan. Barumbado mga driver. Mga singit, sisingit. Yan ang kita. Bataan ni Duterte yan. Ganda ng tulay, oh. Ganda ng tulay. Sesementoin na lang. Yan, oh. Ganda na ng paganda, oh. Galing, oh. Yan ang improvement, oh. Laki na, oh. Malinis na yung sa may kanan. Kaliwa ay sementado na, pinatutuyo. Panado. Buisit. Lubak-lubak na ba ng gitna? Mario. Yan, oh. The best. Tulay na lang talaga nagsisigip. Diretso na, oh. Galing. Malayo. Pero ganda na ng tulay, oh. Ayos. Bubuksan na ang tulay. Ayun, may nasiraan. Pangit ng ano ng araw, eh. Nakakasilaw. Sarap. Gulay.
Robento. Pag maluwag. Maluwag. Yan oh. Yan. Dire-diretso na to. Ayan o. Winner. Ayan o. Ganda na tuloy. Ayos. Ayos. Bata. Semento yung July yan. Bata. Yan o. Lupa pa yung kabuya. Yan o. Semento madali na yan. Semento lang. Galing. Great job.